Thank you. Please take your seats. Maraming salamat sa ating Housing and Urban Development Secretary, Secretary Jerry Acusar, at ang ating father of the province of Camsur. Nagulat ako sa sarili ko na sinabi kitang father dahil noong una kitang nakilala, batang-bata ka pa eh. Now you are the father of your province. Congratulations with that. Ang ating second district representative, Luis Raymond Villafuerte, and Camarines Sur 5th District Representative Miguel Luis Villafuerte, members of the cabinet who are here this morning, my fellow workers in government, beneficiaries of the Camarines Sur's Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Project, ang mga minamahal kong kababayan, marhay na aldaw po sa Indugabos. Narito po ako ngayon upang makasama kayong lahat sa isang napaka makabuluhan at masayang pagtitipon kung saan masasaksihan natin ang unang hakbang tungo sa pangarap nating pabahay para sa lahat ng Pilipino. Sa ginawa nating seremonya ngayong umagang ito ay ating pinapasinayan ang pagtatayo ng pabahay at commercial center para sa mga benepisyaryo mula sa Naga City at mga karatig ng lugar dito sa lalawigan ng Camarines Sur. Masaya po ako na ako'y naging bahagi na kasama ko kayo na dito ngayong umaga sa mismong lugar na kinakatayuan natin ay magpapagawa tayo ng 5 residential tower na 11,800 mga pabahay para sa mga beneficiary. Magkakaroon din po ng 4 na commercial buildings na nakakapaligid sa mga residential tower na siguradong makakadagdag ng kaginhawaan sa ating mga magiging residente. Sa lawak na 6 na hektarya na inilaan para sa ng lokal na gobyerno para sa housing project na ito, hindi lang pabahay kundi maayos na tinatawag na human settlement ang itatayo natin dito. Ito ay dahil layunin natin na maging produktibo ang pamumuhay ng mga naninirahan sa pamamagitan ng pagsisiguro na meron silang access sa mga mahalagang pasilidad gaya ng paaralan, paggamutan, mga estrukturang pangkabuhayan. Isa po ito sa mga proyekto ng aking administrasyon na nakaangkla sa ating layunin na mabigyan ng komportable, maayos at disenteng buhay ang lahat ng ating kababayan. Ang pagkakaroon ng sariling bahay ay pangarap ng lahat ng Pilipino na nais magkaroon ng isang lugar kung saan sila makakapagsimula ng bagong kabanata ng kanilang buhay. Ang ilan naman ay nangangarap dahil mula pagkabata ay hindi nila kailanman naranasan na makatulog ng mahimbing sa isang tirahan na mayroong maayos na bubong at matibay na pader. Kaya naman po, nandito tayo ang inyong mga tagapaglingkod na handang tumulong upang makamit ang mga pangarap ng ating mga minamahal na kababayan magkaroon ng kanilang sariling tahanan. Sa pamamagitan ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino Housing Program o ang 4PH Program, sisikapin namin maisakatuparan ang mga pangarap ng ating mga minamahal na Pilipino. Layunin po natin na makakapagpatayo ng 1,000,000 pabahay sa bawat taon ng aking termino bilang Pangulo para maiabot natin ang bagong tirahan na iba't ibang mga unit
lahat ito paabutin, nais natin paabutin ng 6 na milyon na bagong pabahay. Dahil pag pinag-aaralan natin ang housing sa Pilipinas, yan ang numerong lumalabas na kulang na pabahay para sa ating mga kababayan. At ito'y kaya na ibang klaseng project ito. Masasabi ninyo na infrastructure project dahil meron tayong tinatayo. But it is also a social project dahil may social cost yung mga homeless. May social cost yung mga nagsesquatter. At ibang ayos, lahat ng mga nagiging problema na yan, wala silang, yung mga anak nila hindi makapasok sa eskwela, wala silang mahanap na hanap buhay. Kung paalisin sila, saan sila pupunta? Ayan yung mga kung saan-saan na lang napapadpad. Kung minsan, yung sa isang bahay, tatlong pamilya na nandun na nakatira doon dahil wala na mga ibang mapuntahan. Ito po ang problemang hinaharap ng ating mga kababayan. Kaya naman, mahirap natin hingiin sa kanila ang tulong ng ating mga kababayan para sa pagpaganda ng buhay, pagpaganda ng ekonomiya, kapag naman sila ay walang magandang tahanan na nauuwian, kung saan sila makapagpahinga, kung saan sila makapiling nila ang kanilang mga mahal sa buhay. Yun po ay hindi ito pribilehyo para sa isang tao. Ito po ay sa aking pananaw ay karapatan ng tao. Sa pangunguna ng Department of Human Settlements and Urban Development, at sa patuloy na pagtutulungan ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at ng mamamayan, tiwala kung mapapatagumpay natin itong project na ito. Alam niyo po, ang lead agency dito ay Department of Human Settlements and Urban Development. Unang-una, ipapaliwanag ko bakit hindi Department of Housing. Dahil ang kailangan, pagka magpapabahay tayo, hindi maaari basta't magtatayo ka lang ng bahay. Nangyayari yan. Magtatayo ang gobyerno ng bahay, walang patubig, walang kuryente, walang kalsada masyado, walang malapit na pag-eskwelahan para sa mga bata, walang simbahan, walang palengke, hindi dumadaan, hindi pumapasada yung jeep at saka yung tricycle doon. Kaya hindi po pwede na basta't magtatayo ka lang ng bahay. We have to put up human settlements. Kaya kung nakita niyo po ang plano na ginagawa natin para dito sa Four Peace Project, ay laging hindi lamang pabahay, kung hindi lahat na ng mga fasilidad na ating nabanggit. Tungkol nga, kagaya nga, kailangan may hindi masyadong malayo ang pupuntahan. Dito, maganda itong location ninyo rito dahil gitnang gitna ng lungsod. Kaya hindi magiging mahirap ang papunta sa trabaho, hindi magiging mahirap ang pagpunta sa eskwela, hindi magiging mahirap ang pagpunta sa palengke para mamili ng pagkain. Hindi masyadong mahirap para may pupuntahan pagka weekend, meron naman silang libangan o meron pang swimming pool. Yun ang talagang ating sekretary, si Secretary Jerry, pang Forbes Park na itong ginagawa niya na design. Malakas po loob ko nung tinawagan ko ng ating kaibigan, Mr. Jerry Acusar, at sinabi ko kung pwede ay sumama siya sa pamahalaan bilang sekretary nga nitong bagong department na Human Settlements and Urban Development. Dahil po nakita ko yung sa kanyang pribadong negosyo ay talagang napaka-successful ang kanyang ginawa. At nagulat ako nung nag-uusap kami na sabi niya sa akin, nagtrabaho pala siya sa ilalim ng aking ina nung siya ay Minister of Human Settlements nung panahon ng aking ama. Kaya't naiintindihan niya yung aming konsepto para sa pabahay, para sa ating mga mamamayan. Kaya't mabilis kami nagkaintindihan. At ako'y papalad naman ako na meron akong magaling na naging secretary. At isa pang bagay, hindi ko siya kailangan ay alala dahil mas mayaman pa sa gobyerno ito.
isa po itong 4PH project sa mga pinapayoridad ng ating administrasyon dahil alam ko po ang bigat na pinapasan ng ating mga kababayang walang bahay, mga nawalan ng bahay o di kaya na o di kaya ay naninirahan sa mga delikadong lugar. Idinisenyo ang programang ito para sa mga minimum wage earners, ang ating mga informal settlers, yung mga na-displaced mula sa danger zone, yung mga na-displaced dahil sa bagyo, at sa mga kababayan natin naghahangad na dekalidad at komportableng bahay na siguradong abot-kaya ng buwanang hulog at bayad. Nais kong ipaalam sa lahat na ang partikular na proyektong ito ay naging posible dahil sa pagtutulungan ng DHSUD at ang LGU ng Camarines Sur. Di po namin magagawa itong pabahay na ito kung hindi maganda ang koordinasyon sa national government at saka sa local government. Kaya po, magiging matagumpay po ito dahil sabay-sabay po natin at may sinusundan tayong magandang plano. Lahat ng ating kakayahan ay nilalagay natin dito sa proyektong ito. Maraming salamat na ipinamalas ninyong dedikasyon, suporta at pagsisikap upang masiguro at makamit ang ating layuning pabahay para sa lahat. Kasabay ng aking pasasalamat ay ang aking panawagan sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga construction group, mga pribadong bangko, lahat ng mga katuwang natin. Sundin natin ang tamang proseso sa lahat ng ating mga gagawin at sumunod tayo sa mga inilatag na batas at alituntunin. Gawin natin ang lahat ng nararapat ng may buong katapatan at pagmamahal sa bayan. Ang tagumpay ng anumang programa ng gobyerno ay nakasalalay sa pagkakaisa natin upang mabigyan ng epektibong solusyon ang mga issue at problema na kailangan na malawakang kooperasyon ng bawat isa. Kaya naman po, ay pagsumikapan natin lahat ang namakamit ang ating pangarap na 6 milyong pabahay para sa ating kababayan. Gawin po natin ang lahat ng ating makakaya upang magkaroon ng katuparan at hindi manatiling pangarap lamang ito. Para po sa ating mga benepisyaryong kasama natin ngayong araw, kasama niyo po kami sa pagtatayo ng mga bahay na inyong matatawag na sariling ninyong pag-aari, kanlungan at tahanan. Ako po ay nasasabik sa magandang resulta ng proyektong ito. Habang tayo ay umaabante tungo sa kaunlaran, sisikapin po natin na sama-sama tayong babangon at makakaahon mula sa pagsusubok at kahirapan. Sama-sama natin buuin at tuparin ang ating mga pangarap para sa ating bansa. Diyos mabalos sa Sendo Gabos. Thank you, Mr. President.